kanya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi, Kabisyo! Welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto, ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. At ako ang kasama ninyo ngayong gabing ito, DJ Rocketera, ang Basa Princess ng Love Radio. And I think meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello, good evening po. Anong pwede namin itawag sa'yo? Sky po. Sky, ilang taon ka na? Mid-age of 30. Mid-30s, tama? Yes po. Yes po. Sang lupalop ka naman galing, Sky? From Visayas. From Visayas. Alright, Sky, mid-30s from Visayas. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Dakilang chick hunter ng Black Up. Black Up po. Pwede In mo... short, tomboy po ako na naging chick boy ng Black Up or TikTok. Wait lang hindi masyadong klaro sa akin kung ano yung terminology na ginamit mo. Pwede mo bang i-explain sa amin yun? May jowa ako na 7 years tapos nagka-jowa dahil sa TikTok live. So, streamer po ako ng TikTok live. Oh, so Sky, streamer ka ng TikTok live. Tapos doon sa pagsistream mo ng TikTok live, meron kang naging chicks, tama? Opo. Pero may girlfriend ka? Oo, noon. Meron. Noon meron, pero ngayon, nasa na siya? Bali, may jowa na rin po siyang bago. Ngayon, wala na po kami. Wala na. Is it because naging chick boy ka pagdating sa social media? Oo. Now, Doon sa TikTok, dahil sa TikTok live. dahil sa TikTok live. So, pwede mo bang ikwento sa amin paano nagsimula itong journey mo sa pagiging TikTok live streamer, tapos nabisto ka ng jowa mo hanggang sa naghiwalay kayo, at ilan tong mga sinasabi mong naging chicks mo sa social media, sa TikTok? Actually po, hard butch, tomboy po kumbaga. Lalaki po yung physical. Oh, Pero babae po pinanganak. sino kamukha mong tomboy? Wala po eh. Ayoko magsalita ng ganun po. Okay, Normal lang talaga siya. normal lang. Parang yung second runner-up ng tomboy pill. Oh, Tomboy. okay, sige. Gusto ko lang medyo ma-visualize sa utak ko kung anong itsura mo. Ikaw ba yung tipo ng tomboy na malinis tingnan? Yes po. Oh, nakapagpatanggal ka na? Upper. Wala na po. Wala na. Magkano bayad For sa ganun? almost a year. A year na po. Neto lang naman. Wala na po akong top. Magkano pagpapatanggal Mga nun? nasa 100 din po siguro. Icon Clinic. Talaga? Kailan mo naisipan patanggal siya? It's a free. Dahil sa live din. Oh, so pinromote mo siya online? Yes po. Oh, okay. Sige, Sky. Interesting. Okay, so dahil sa ganun, nagkaroon ka ng May parang... badge na rin po kasi ako ng TikTok eh. Kaya ganun. Okay. So wala ka nang hinaharap, wala ka nang nasa itaas. Tapos... Wala. Meron pa naman, pero lang. Parang numipis lang siya. Pero hindi siya yung talagang tulad na lang ng dati, ganon. Oo, hindi po. Hindi na. Tapos yung mga damitan mo panlalaki na. Opo. Short hair. Yes. Maputi. Yes. Short. Opo, maputi po. Nagpe-feminine wash pa rin. Medyo chinito. Po?
Nagpe-feminine Yung wash hygiene ka pa po na, rin? yung hygiene po natural na talaga. Ano talaga, curious po talaga ako sa amoy. Medyo Ah, maarte. Arte pa rin. cautious ka sa pagdating sa amoy. Alright, sige. So, Sky, kwento mo sa amin paano ka nag-start maging live streamer, tapos paano kayo naghiwalay nitong ex mo? Actually, I have relationship today within 2 years. Hindi na po alam yun. Dahil din sa TikTok. May 7 years ako before na relationship with the model. So, nagsasama kami dito sa province ko. Tapos, umuwi siya ng Luzon. Taga Luzon po siya. Nagmamodel po siya sa isang museum sa Luzon, which is tourism capital ng Luzon din po. Back and forth, siguro mental health na anxiety. Doon ako natuto mag-stream sa TikTok. Hanggang di ako nag-announce na may karelasyon ako, may ka-live-in ako. Maraming interesado na mga nanonood ng live, nagla-live din ng mga LGBTs. Doon ko nakilala yung isang babaeng kinakausap ko from abroad, iba't ibang babae from abroad. Kaya hanggang nahuli ako ng partner ko doon sa live. Pero nagkakalabuan na po kami nung time na yon. Pero ako po kasi yung nag-give up sa kanya na fall out of love. Parang ganun siyang factor sa side ko. Kasi syempre, model, medyo seloso din pagdating. Kung LGBT ka, medyo seloso or selosa. Parang nag-entertain kasi siya ng ibang tao. Doon ako na fall out sa kanya. Hanggang meron akong nakilala from Saudi and from Korea na nagpapadala sa akin ng pera para maging kami lang. Yun yung top secret na So, yun yung magkano itong pinag-uusapan nating pera? mga nasa ano na rin siya, nasa hundreds na rin siguro. Mga nasa 6 digit. Ganun. I think magpapalit na rin ako ng kasakyan. Actually, DJ, ano din siya kasi. It's not only isa lang. Hindi lang din siyang isa. Na babae yung nagkaganon. Sabi na nila na mukha akong pera, pero it's real. Wait lang Aside dun sa mga gift na binibigay. May Sky, gift kasi sa TikTok. Sky, gusto ko lang malaman kung paano nila sinasabi na magpapadala ako ng pera ha, tanggapin mo maging tayo lang. Paano yung ganong conversation? Paano nagsisimula yun? Nalilipat kasi siya DJ sa Blue App. Blue I have App? several accounts from Blue App, from FB. Okay. Ganon. Nalilipat siya sa WhatsApp minsan. Nalilipat siya sa Viber yung usapan. Okay. Tapos Siguro tinatanong yung bank account mo, ganon? Tawag nila sa akin is tomboy na papol. Pa-fall ka ba talaga? Dati. Kasi sabi nila mukhang lalaki talaga. Hanggang ngayon, mukhang lalaki talaga siya. Kumbaga masarap ka talagang kausap. Parang hindi lang ganun dun. Hindi kausap. Parang may equivalent din siya. Masarap talaga, ganon? Yes. Kakaloka to. Anyway, Sky, okay, so sinabi mo kanina, maraming nagpapadala sa'yo ng pera, diba? Just to be with you or to be your partner in life. So, anong sinasabi mo sa kanila? Kung na may girlfriend ka ba? Ganon? Or wala na? Actually, wala. Wala akong sinasabi. Wala akong sinasabi na ganun. Bala na si commenter dan magsabi, pero wala talaga akong sinasabi na may partner ako dati. Kasi yung sa ex ko before is private account kami. So, Facebook mo lang, TikTok mo lang. Walang basahan. May tiwala naman, pero ako lang yung nagloko. Dahil siguro sa lungkot na rin na mag-isa. Doon ako nag-start. Anong nakukuha nitong mga taong to sa iyo? Like, anong nakukuha nitong mga nagme-message sa iyo? Sabi mo, 'di ba, lumilipat kayo ng ibang app, Blue App, tapos Viber, Oo. WhatsApp, ganyan.
Usap lang talaga. Kung umuwi, sunduin. Usap sa ibang lugar, sa malamig. Usap na may kasamang iba. May And kasamang deep talk. deep talks. Yes. So, May nagda-dive ka? kasamang po. Nagda-dive ka? Nagda-dive kayo? Yes. Actually, may ako, may gamit. Hindi ako literal na sumisisid. Ayoko. Pag hindi ko karelasyon. May po ako. May armas po ako sa baba. May toy. Ayan. Oh, so kinakabit mo ganun para ma-feel niya na, ganun, na ano ka? Yes po. Okay. So, after na ma-meet mo tong mga taong to na humahanga sa'yo, na gusto kang maging partner, nung ayaw mo na talaga Nung dito sa akala ko ex mo. dati, ayoko na dun sa ex ko. Oh, so, Pero tinanggap niya ako ulit. Pero na-fall out pa rin ako kasi bumabalik-balik pa rin yung yung situation namin na parang okay lang may chat, okay lang may text. Parang ganun. So, ano sinabi mo sa Parang kanya para talaga makipag-iwalay ka nalibang na? na ako dun sa TikTok. Parang pinagpalit ko siya sa TikTok. So, paano ka Ganun nakipag-iwalay sa kanya? Inausap ko siya ng na masinsinan. Tapos hanggang nauwi sa persahan. Wala naman kasing mahinahon na breakup. Para sa akin na. Walang mahinahon na breakup lagi. So, paano yung nagkasapilitan or whatever? Parang siya. Parang black na, tapos after ng murahan, ganun, black na agad. Parang nawala na lang. Pero yung family niya, open ako sa family niya. Until now, makausap pa, binabalitaan pa ako. Pero ganun. Hindi ba nila Ganun yung nalaman na system. meron kang someone or parang may mga chika babes ka? Nalaman niya rin. Pero yung mga tropa kasi sa stream, kung kilala ka nila, hindi ka nila i-judge. Pinagtatanggol pa ako dati. Kasi alam din nila ang story ko before nag-stream talaga ng malala. Actually, malaki kita sa TikTok Sa totoo lang. Sky, meron ka bang kinabaliwan na dun sa mga umaaligid-aligid sa'yo nung time na nagsistream ka? Like, eto na yung naging girlfriend mo. Yung ngayon. Eto na yung ngayon. Doon ako tumino sa kanya. Bakit? Kasi Paano mo first nasabi? time ko naka-encounter ng single mom. And my mother was single mom too. So nakita ko yung worth ng isang babae. Hindi pala dapat ganito. Hindi pala dapat ganyan. So I realized 3 years ago na okay na. Actually, siya yung pumilit sa akin tumawag ngayon para i-share. Kasi maraming streamer pa rin na gumagamit ng ganyang sistema. Gaya na sa akin. Okay, sige. So, Sky, no, now that you've learned, 'di ba, yung mga bagay na dapat mong matutunan in the past, siguro may mga realizations ka ngayon. Ano yung may ibabahagi mo dun sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon, nanonood ngayon ng TikTok Live, ng Facebook Live natin? So, ano yung pinakamahalagang realizations na pwede mong i-share sa kanila? Go ahead. Isa lang, yung pera dumadaan na lagi. Pag hindi maganda paraan. Hindi siya makikita, hindi mo makikita yung halaga ng pera pag hindi mo pinaghirapan ng gusto. Tsaka, na-realize ko kung magmahal ka, huwag mo isipin yung kung walang oras sa'yo. Huwag mo na isipin kung hindi ka niya mahal. Kasi until now, I'm honest with partner. May feelings pa naman ako sa ex ko, pero minsan bumabaga, nagigilty ako sa mga ginawa ko before. Dahil doon, sa lungkot lang. Kasi nauuso yung, simula nag-pandemic, nauuso yung anxiety. Parang doon ako na-fall sa ganun. Naghanap ako ng kausap. So, yung kausap na yun, masama pala epekto sa iba. Pero, advice ko lang,
maglibang na lang ng iba. Wag na lang magpadala sa wag na lang gumamit ng tao para magkapera. Yun yung ko dati, sistema ko. And glad you've shared it tonight. And thanks dun sa partner mo na nag-encourage sa'yo na mag-share ngayong gabi sa programa kong ito. Anything that you would like to say, Sky? Kung ano man yung mga before at saka ngayon, dapat kung meron ka mang partner ngayon, dapat open na. Wag nang itago pa kung ano man yun. Kasi later on, kapag tinago mo't nalaman ng huli na nalaman, dun pa lumalala yung isang sitwasyon kasi. Mm-hmm. So, hindi pala uso dapat yung hindi gawing sistema yung tipong, hindi, tatago ko lang yung partner ko kasi privacy yun, ganon. Oo, hindi po. Hindi, malalaman, sisingaw pa rin yun. Alright, thank you so much, Sky, for sharing your top secret. And I hope magtuloy-tuloy na ang relationship with your current partner. Alright? Sige po. Salamat. Thank you po. God bless, bye. Alam nyo, nanlaki yung mga mata ko. Pwede ka palang kumita ng 6 digits. Sabi ni Boy Pindot, hindi uso ang anxiety. Hindi, may nauso siya na mag-trend sa social media. Pero we often say na meron tayong anxiety, pero hindi naman siya medically detected. Alam mo yon, kailangan may professional na magsasabi na, you have this. Kasi hindi pwedeng self-proclaim ka lang na, meron akong ganito, no? Pero we don't invalidate each and everybody's experience or feelings or emotions. Kasi kanya-kanya naman tayo ng pinagdaraanan. And the way we cope up dun sa pandemic, kanya-kanya talaga eh. Iba-iba eh. Diba? Pandemya, tapos ang kasama mo, TikTok. Tapos parang kapag may nag-fall pa na or nag-fail na relationship, parang gusto mo pang kumausap ng iba kasi hindi ka naman makalabas ng bahay. May mga ganun eh. So, yung naisip na ibang tao, hanap na lang kung ibang makakausap sa social media kasi madali eh. Tapos dun madali pa pala yung pera. Tapos minsan nasisilaw tayo dun sa pera. Sino ba namang hindi kailangan ng pera, di ba? Pag meron, di ba, parang, ang sarap na sa feeling nung ganun. Na may pera agad-agad. Kailangan ko lang makipag-usap sa kanya, di ba? Pero lahat ng mga bagay na madaling makuha, mabilis din mawala. Yung tatandaan mo, Kabisyo. Lahat ng bagay na madaling nakuha, mabilis nawawala. Bakit? Kasi alam mong hindi pinaghirapan eh. Yung pagpapahalaga mo dun sa bagay na yun, sobrang babaw lang. Kasi alam mo nga hindi mo pinaghirapan. Pero kapag ito ay nanggaling sa sipag, tiyaga, at alam mong meron ka dong disiplina, pinagpawisan mo, at alam mong nasa marangal na paraan mo kinuha, then eventually it will blossom. It will grow. Kasi sa tamang paraan siya. At hindi okay talaga na gumamit ng ibang tao. Kasi kapag gumamit tayo ng ibang tao, napaka-a-hole naman natin sa part na yun. Ibig sabihin, manggagamit. At ayaw naman natin makasakit ng ibang tao kasi babalik din to sa atin. Golden rule. Do unto others what you don't want to do unto you. Ganun. Ano? Do unto others what you want to do unto you. Simple. Kung anong gusto mong gawin sa'yo, gawin mo din sa iba. Kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gagawin sa iba. Kaya Kabisyo, kung gusto mong gawin sa'yo, yung pagbibigay ng pera, magbigay ka rin ng pera sa akin. Charot! Anyway, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Bukas, yun ulit ang oras na pagsasaluhan natin. Nakapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakiter. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.